Kamusta sa lahat at maligayang pagdating sa Tongs Animex Recap. Sa ngayon, ay masasaksihan natin ang labanan ng mga Diyos. Ang ating Goku ay kasalukuyang bumalik sa kanyang bayan upang maging isang magsasaka, ngunit nakakahanap pa rin ng oras para magsanay ng martial arts. Ipinagkatiwala pa niya ang kanyang mga tungkulin sa pagsasaka sa kanyang anak, ngunit dahil sa sobrang abala sa panunood ng kanyang ama na nagsasanay, kaya't agad na pinaharurot ng maliit na lalaki ang sasakyan pababa sa bangin. Sa kabutihang palad, nakuha ni Goku at binuhat si Goten sa tamang oras. Sa kabilang panig, mayroong isang Diyos na nagngangalang biras na nagsasaya sa isang piging. Kung hindi masarap, sisirain lang niya agad ang planeta, at siya ay walang iba kundi ang God of Destruction. Samantala, gumaganap ng komedya ang bayaning si Mr. Satan kasama si Majin Buu si Goten at Franks ay naghahanap ng regalo sa kasal para kina Gohan at Vidal. Nagkataon, may narinig silang isang matandang nag advertise isang bukal na nagpapaganda ng balat sa kanilang nayon. Kaya't ang dalawa ay nagsimulang hanapin ito. Tulad ng kanilang pag-iipon ng tubig, sila ay sinalakay ng isang ahas. Ngunit napakabilis, ang ahas ay itinaboy ng dalawang bata. Sa wakas, nakuha ng dalawa ang tubig at dinala ito bilang regalo kay Vidal na pagtanto man niyang regular na tubig lang ito, pero masayang masaya si Vidal dahil sa heartfelt gesture ng dalawang bata. Nang maglaon, dumating si Mr. Satan para hanapin si Goku. Alam na mahirap ang pamilya ni Goku, binibigyan ni Mr. Satan si Goku ng isandaang milyon bilang regalo. Ngunit si Goku, sa kanyang simpleng pag-iisip, ay hindi alam kung gaano kalaki ang pagkakaiba ng isandaang milyon at isandaang libo. Ipinaliwanag ni Mr. Satan, well, ito ay pinarami ng isang libo, kaya agad na tumanggi si Goku, ngunit sinabi ni Goten, kung kukunin ito ng kanyang ama, baka payagan siya ng ina na pumunta sa lugar ni King Kai para magsanay. Sa sandaling makita niya ang pera, agad na pinayagan siya ng asawa ni Goku na magkaroon ng kalayaan. Sa sandaling iyon, agad siyang nagteleport teleport sa kinaroroonan ni King Kai, na nagresulta sa isang traffic accident. Nagiging sanhi ito ng inis ni King Kai, dahil sa tuwing bibisita si Goku, nauuwi siya sa pagwawasak sa kanyang lugar. Samantala, sa panig ni Vegeta, isinasama niya sina Trunks at Bulma para sa isang paglalakbay, dahil hindi niya sinasadyang nangako sa bata. Gayunpaman, nakakaramdam siya ng pagkabigo dahil hindi siya makapagsanay. Nakaisip agad ng paraan si Bulma para ilabas si Vegeta para kumain, kaya't sabik na sabik si Vegeta sa pagkain. Kinagabihan, sa pagsali sa festival, naiinis na naman siya dahil alam niyang nagsasanay at nahihigitan pa siya ni Goku, kaya lumipad si Vegeta pa uwi. Sa panig ng God of Destruction at ng Angel sa sandaling ito, hinahanap pa rin nila ang dream character na maaaring maging karapat dapat na kalaban para kay Beerus. Ngunit ang mga nilalang na natagpuan ni Beerus ay napakahina, isang pitik ng isang daliri at wala na sila. Sa gilid ni Old Kai, Naramdaman din niya na nagising na ang God of Destruction. Biglang naalala ni Beerus ang gusto niyang hanapin, ang tinatawag na Super Saiyan God. Sa oras na ito, si Vegeta ay pumasok sa Gravity Room upang magsanay, determinadong malampasan si Goku. Habang si Beerus at Whis ay nakakaramdam ng gutom, kaya't sila ay nagplanong umuwi at tingnan kung may makakain sa refrigerator. Samantala, ang matandang Kai ay lubos na nag-aalala. Umaasa na walang mangmang mang ang hahamon sa kanya, kung hindi, lahat sila ay mapapawi. Ngunit ang isa sa kanilang pinakainaalala ay ang walang pakialam na tao, si Goku. Nang malaman nilang nagsasanay siya sa lugar ni King Kai, agad nilang sinabi kay King Kai na huwag ipaalam kay Goku ang tungkol sa God of Destruction. Biglang naramdaman ni Goku na may tinatago sila sa kanya, kaya pinagalitan siya ni King Kai dahil sa pagdadala niya dito dati kay Cell. Nahumantong sa kanyang kamatayan at hindi pa rin nabubuhay. Sa sandaling ito, nasa bahay si Beerus at kumakain ng ice cream. Para makasigurado, muli niyang tinanong ang Oracle Fish. Sinabi mo bang lalabas ang kalaban ko sa loob ng tatlong putsyam na taon? Nakalimutan ko, agad na binanta ni Beerus na tatanggalan ng salary ang Oracle Fish. Naalala ko na ngayon, ang pangalan ng tao na iyon ay Super Saiyan God. Sa sandaling ito, sinabi ni Whis na kahit na ang planetang Saiyan ay nawasak, mayroon pa rin ilang mga Saiyan na naninirahan sa ibang planeta na tinatawag na Earth. Nang malaman niya na may nagngangalang Goku ang natalo kay Frieza, nagulat siya. Dahil si Frieza ang may pinakapotensyal na lumaban sa kanya. Kaya nagpa siya si Beros na pumunta sa Earth, at sinabihan niya si Whis na maghanda ng pagkain na dadalhin. Sa panig ni Bulma, nag-organisa siya ng sarili niyang birthday party kaya nagtipon-tipon na ang lahat para ipagdiwang ang kaarawan ni Bulma, ngunit nagalit siya dahil hindi pa nagpapakita ang dalawang tanga. Sa oras na ito, biglang naalala ni Goku na ngayon ang kaarawan ni Bulma. Biglang naramdaman ni King Kai na papunta si Biras dito, kaya nag siya, at sinubukan niyang maghanap ng paraan para makaalis si Goku, ngunit gusto pa rin ni Goku na manatili at magsanay. Sa party, Dinala ni Trunks si Golden para makita ang mga Dragon Ball na nakolekta ng kanyang ina. Samantala, nalampasan ni Vegeta ang 150 beses na gravity. Para sa kanya, madali lang ang larong ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, tumawag si Bulma, nagtatanong kung bakit hindi pa siya dumarating. Samantala, sinusubukan ni Goku na hadlangan ang sarili niyang pag-atake sa Kamehameha. Nagiging sanhi ng pag-aalala ni King Kai na maaaring patuloy na masira ni Goku ang kanyang lugar. Sa sandaling ito, aksidenteng nabanggit ni King Kai ang pangalan ni Beros, na pumukaw sa pagkamausisa ni Goku at tinanong niya, malakas ba siya? Kaya kinailangang ipaliwanag ni King Kai, na siya ay isang napakalakas na Diyos, nangangasiwa sa pagkawasak ng sansinukob na ito, kaya wag mo siyang hamunin, nakuha mo ba? Nang maramdaman ni King Kai na dumating si Beros, agad niyang itinago si Goku. Nang makitang natatakot si King Kai, nagtaka si Goku, so ang lalaking iyon ang God of Destruction, ha, bakit hindi ko maramdaman ang lakas niya? Sa puntong ito, sinadya ni King Kai na maglabas ng pagkain para maagang umalis ang bathala na ito. Ngunit napansin ni Beerus na may nagmamasid sa kanya, kaya kinailangan ni Kayo na tawagan si Goku, umaasang wala siyang gagawing kalokohan. Nagtanong si Beerus, may alam ka ba tungkol sa Super Saiyan God, sumagot si Goko, hindi ko pa ito narinig. Nagtaka si Beros, totoo bang natalo ni Goko si Frieza, bakit parang mahina ka? Kaya ipinaliwanag ni King Kai na maaari niyang dagdagan ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagbabago. Kaya nagpa siya si Beros na pumunta sa Earth para ipagpatuloy ang pagtatanong kay Vegeta. Sa hindi inaasahang pagkakataon, iminungkahi ni Goku na gusto niyang subukan ang kanyang lakas laban kay Beros, na nagpaisip kay Beros na ang taong ito ay baliw. Gayon paman, pumayag siyang makipaglaban kay Goku. Si Goku ay naging labis na nasa sabik at nag-transform sa Super Saiyan 1. Gayon paman, hindi niya magawang makasabay, kaya nag-transform siya sa Super Saiyan Level 2. Ngunit kahit na mabilis siya, hindi pa rin siya nakakapagtama. Tanong ni Beros, itinatago mo ba ang iyong kapangyarihan? Ipakita mo lahat, kaya nag-transform si Goku sa Super Saiyan 3. Sinabi ni Beros, mas malakas na ngayon. Sa puntong ito, Pinilit niya si Beros na gamitin ang kanyang kamay upang harangan ang mga pag-atake. Sa kabila nito, napakahina pa rin ni Goku. Naramdaman ni Beros na sapat na ang paglalaro, kaya tinapos niya ang labanan sa dalawang galaw lang. Agad na nawalan ng malay si Goku, pagkatapos ay umalis si Beros. Sa sandaling ito, dumating na si Vegeta sa party. Agad na ipinaalam ni King Kai si Vegeta. Sinasabi sa kanya na ang God of Destruction ay darating sa Earth, at kahit si Goku ay natalo sa dalawang galaw lang kaya binalaan niya si Vegeta na huwag galitin si Beerus napagtanto ni Goku na ang Earth ay nasa panganib ngunit sa kanyang kasalukuyang lakas wala siyang magagawa habang si Vegeta ay nakakaramdam ng pagkabalisa dumating si Beerus dahil dito nakaramdam ng pressure si Vegeta kaya hindi siya makagalaw naalala niya tuloy noong bata pa siya na nakita niya ang kanyang ama ang hari ng planetang Saiyan na pinapahiya ni Beerus tinanong ni Beros kung alam ni Vegeta ang tungkol sa Super Saiyan God, ngunit walang ideya si Vegeta. Biglang sumulpat si Bulma, sa pag-aakalang magkakaibigan sila ng kanyang asawa, kaya't niyaya niya silang sumama sa salusalo, na lalong ikinabahali ni Vegeta, umaasang walang may magpapagalit sa kanya. Nang makitang papalapit si Yamcha, hinampas niya si Beros sa likod na ikinatakot ni Vegeta. Nang malapit na siyang makialam, mabilis na inihain ni Krillin ang takoyaki kay Beros, na naglalaman ng isang napakamaanghang na piraso. Naisip ni Vegeta na sa pagkakataong ito ay masisira ang Earth, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay labis itong naenjoy ni Beros. Kaya sinubukan ito ng lahat, ngunit si Krillin lang ang naapektuhan ng maanghang. Nang madismaya si Beros dahil sa hindi niya mahanap ang Super Saiyan God, sumugod si Vegeta para pagsilbihan siya. Biglang nagsaboy ng tubig si Trunks, nabasa ang lahat ng takoyaki ni Beros. Nagalit ito kay Berus at malapit na niyang sirain ang Earth. Kaya't agad na tumalon si Vegeta sa dagat at nakahuli ng octopus, at mabilis na binago ang kanyang tungkulin upang maging isang kusinero upang gumawa ng bagong takoyaki para kay Beros. Pinakalma nito si Beros, sinabing mayroong masarap na puding dito at dinala si Beros upang subukan ito, ngunit ayaw makibahagi sa kanila ni Majin Bu, na dinilaan ang lahat ng mga tasa ng puding. Nagalit ito kay Beros, kaya sinaktan niya si Mr. Satan. Kaagad na inatake ni Majin Bu si Beros, ngunit pinaikot siya ni Beros. Napagtanto ni Vegeta na hindi maganda ang sitwasyon. Nataranta ang lahat ng makitang natakot muli si Vegeta sa lalaking ito ngayon. Sa sandaling ito, nais ni Beros na sirain ang Earth kaya sinabi niya kay Whis na oras na para umalis, ngunit naghihintay pa rin si Whis ng kanyang pagkain. Biglang nagsanib si Nagotan at Franks at nagsimulang makipaglaban sa kanya. Kaya pinagalitan sila ni Berus na sinasabing umuwi na sa kanilang nanay. Kahit sabay silang umatake, lahat sila ay natangay ni Berus. Samantala, kumakain pa rin ng sushi si Whis. Agad niyang sinabi kay Berus, sandali, kukunin ko ang pagkain para dalhin mo. Sa puntong ito, nagalit si Majin at inatake muli si Berus habang hindi pa rin alam ng lahat kung sino siya, nagpa siya si Gohan na sumali sa labanan. Agad siyang nawalan ng malay sa tama. Nang makitang natalo ang lahat, desidido si Vegeta na lumaban, ngunit ang kanyang takot ay nagpatigil sa kanya at siya ay pinahiya ni Beros tulad ng kanyang ama. Nang wasakin na ni Beros ang Earth, sinampal siya ni Bulma sa galit. Naglakas loob kang saktan ang asawa ko. Nang sinampal din ni Beros si Bulma, Nagalit si Vegeta nang makita niyang sinaktan niya ang kanyang asawa. Pagkatapos ay inatake ni Vegeta si Berus nang hindi inaasahan na tamaan siya. Naikinagulat ni Berus na pinadala pa siya sa ilalim ng karagatan. "Kahit na Diyos ka, hindi ka pwedeng magkamali sa asawa ko." Gayon pa nanatiling walang pinsala si Berus at pinabagsak niya si Vegeta sa isang pitik ng kanyang daliri. Sa puntong ito, balak niyang sirain ang Earth ngunit nag-alinlangan siya dahil masyadong masarap ang pagkain dito, kaya binigyan niya sila ng pagkakataon. Pinili niya ang pink na baboy para makipaglaro sa kanya ng Jack in Poy. Kung manalo sila, aalis siya, kung matalo sila, mawawasak ang earth. Gayon Gayunpaman, nagtabla sila sa magkabilang round, dahilan para hindi siya makapaniwala na hindi siya nanalo laban sa isang baboy. Sa huling round, nanalo si Beros, kaya nagpasya si Beros na sirain ang earth nang kikilos na sana siya, isang boses ang umalingaungaw, dahilan para mapahinto si Beros. Ang makita si Goku ay nagpapasaya sa lahat. Bigla siyang na curious sa edad ni Bulma. Ito ay humantong sa kanyang pagbulyaw sa kanya. Alam mo bang hindi magalang natanungin ang edad ng isang babae? Sa puntong ito, nabanggit ni Goku na mayroon siyang paraan upang mahanap ang Super Saiyan God. Hiniling niya kay Beros na maghintay sandali at pumayag siya. Alam ni Goku na si Bulma ay mayroong Dragon Ball, kaya iminungkahi niyang subukang tanungin ang Eternal Dragon. Kinuha ni na Trunks at Gotan ang mga Dragon Ball. Tinanong ni Beerus kung bakit napakaliit ng mga Dragon Ball dito. Sa sandaling iyon ay tinawag ni Goku ang Eternal Dragon. Sabi niya, sabihin mo ngayon ang iyong mga kagustuhan. Ngunit nang mapagtantong naroroon si Beerus, maging ang Eternal Dragon ay natakot. Nang tanungin ni Goku kung nasaan ang Super Saiyan God, sinabi ng Eternal Dragon na ang Diyos ay isang alamat lamang ng Saiyan, isang alamat, ngunit alam niya kung paano likhain ang Diyos na iyon. Binanggit niya na kailangan ng limang individual na Saiyan na may dalisay na puso na ilipat ang kanilang enerhiya sa isang tao, kaya nilikha ang Saiyan God. Matapos sabihin, agad na tumakas ang Eternal Dragon, natakot siya na kung wala silang sapat na tao, silang lahat ay mamamatay ng magkasama. May kabuoang limang tao ang naruroon sa sandaling iyon, kaya nagpatuloy sila at inilipat ang kanilang enerhiya kay Goku. Bagamat naramdaman ni Goku ang pagtaas ng kanyang kapangyarihan, isa lamang itong normal na paglipat ng enerhiya. Kaya sinabi ni Wiz sa grupo ng mga dons sa matematika na mag-aral ng kaunti. Ang paglipat ng enerhiya mula sa limang tao sa isang tao ay nangangailangan ng kabuoang anim na tao. Kaya't napagtanto ni Goku na kulang sila ng isang sayan. Habang nadidismaya si Beros, buong pagmamalaking inihayag ni Vital na siya ay buntis, na nagpasaya kay Gohan. Nagtipon silang lahat para pangalanan ang sanggol, na ikinagalit ni Beros. Saway niya, napagpasyahan na ba ninyong lahat na lumikha ng isang Super Saiyan God? Kaya sinubukan muli ng lahat ng isa pang beses, ngunit wala pa rin nangyari. Tanong ni Goku, dahil ba kay Vegeta, hindi ba? Biglang nagkaroon ng reaksyon ang Chan ni Vital. Ang lahat ng enerhiya ng mundo ay nagsimulang magtagpo. Naramdaman ni Beros na ito ang lakas ng isang Diyos. Biglang nagsimulang magbago ng mabilis ang panahon sa kalangitan. Sa wakas ay ipinanganak na ang huling Saiyan God. Napagtanto ni Beros na ito pala ang kanyang hinahanap. Nang makitang namula ang buhok at mga mata ni Goku, lahat ay namangha. Sa sandaling ito, tuwang-tuwa si Beros, kaya naghanda silang dalawa na lumaban. Ngunit hindi maramdaman ni Gohan ang enerhiya ng kanyang ama, ipinaliwanag ni Whis na ito ay dahil si Goku ay naging isang Diyos. Hindi pa rin sanay si Goku sa bagong kapangyarihang ito. Tinangka niyang gamitin ang Kamehameha na nagdulot ng lindol. Pinuri siya ni Beros at nangakong hindi sisirain ang Earth kung matatalo siya ni Goku. Pagkatapos ay walang humpay na inatake ni Goku si Beros, ngunit walang kahirap-hirap niyang hinarangan ang mga pag-atake ni Goku tulad ng iniisip ng lahat na si Goku ay natalo, siya ay agad na bumalik at sinabi, ang lakas mo talaga. Sa puntong ito, nagpatuloy sila sa paglipad ng mas mataas upang makisali sa kanilang labanan ng mas komportable. Pagkatapos ay pinangunahan ni Bulma ang iba pa sa isang spaceship upang sundan at panoorin ang laban. Naglunsad si Berus ng tuloy-tuloy na pag-atake kay Goku, ngunit sa pagkakataong ito ay nagawang harangan at kontrahin ni Goku ang kanyang mga pag-atake. Nang makita ito, lumikha si Berus ng sphere upang subukan ang lakas ni Goku. Nasaksihan ang kakayahan ni Goku na mapaglabanan ito, naging nasasabik si Berus at pinakawalan ni Goku ang kanyang lakas, sinisingil si Berus at patuloy na sinuntok siya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nahuli siya ni Goku at agad niyang ibinalik ang dalawang suntok na ginawa sa kanya ni Berus kanina. Dahil dito, napagtanto ni Berus na si Goku ay talagang porsigido sa paghihiganti. Sa puntong ito, nagpa siya silang magseryoso. Inilabas ni Goku ang kanyang kapangyarihan at naglunsad ng tuloy-tuloy na pag-atake kay Beros, ngunit hindi pa rin niya magawang malaglag ang isang hibla ng buhok ni Beros. Gumawa si Beros ng mas malaking energy sphere. Nakakagulat, nagawang e-compress ito ni Goku pabalik. Nang makita si Goku na kayang makipagsabayan laban sa God of Destruction, lahat ay natuwa. Napagtanto ni Goku na hindi pa ginagamit ni Beros ang kanyang buong kapangyarihan, sinusubukan lamang ang kakayahang umangkop ni Goku sa bagong estado. Sa sandaling ito, nagsimulang seryosong salakay ni Beros si Goku. Mabilis niyang pinabagsak si Goku sa napakabilis na bilis, na naging sanhi ng lalong pagkapagod ni Goku. Pagkatapos ay dinala ni Beros si Goku sa itaas ng atmosphere. Napansin na hindi pa rin nailalabas ni Goku ang kanyang buong lakas sa pagpapasya na subukan pa siya, nagpasya si Berus na salakayin ang Earth. Kung hindi mapigilan ni Goku ang mga pag-atake, nasa panganib ang Earth. Ipinakita ni Goku ang kanyang kapangyarihan kay Berus gamit ang isang kamehameha upang kontrahin ang mga globo na enerhiya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naglunsad ng pag-atake si Berus sa tiyan ni Goku at sinabing maaring hindi ikaw ang taong hinahanap ko. Bilang resulta, si Goku ay itinapon pabalik sa Earth. Habang lumulubog sa ilalim ng karagatan, napagtanto niya kung gaano kalakas si Beros. Dahil dito ay nakaramdam siya ng labis na pananabik at agad siyang bumalik. Nagulat siya nang makitang gumaling ang mga sugat ni Goku. Sa sandaling ito, napagtanto ni Goku na maaari siyang maging mas malakas habang nagmamasid pa rin si Vegeta. Pareho silang nagpakawala ng lakas at naghatid ng malalakas na suntok, na lumikha ng shockwave na mararamdaman kahit ng mga ordinaryong tao na ni Old Kai na kung magpapatuloy sila sa pakikipaglaban ng ganito, ang lahi ng tao at ang mga planeta sa paligid ay masisira, kaya agad silang tumawag at sinabi sa kanila na huminto. Sa makatuwid, agad silang nagpaalam sa kanilang dalawa na huminto na. Gayunpaman, abala pa rin sila sa labanan at hindi pinansin ang babala. Ang mga shockwave ay nagdulot ng pinsala sa sasakyang pangkalawakan ni Bulma, na naging sanhi ng pagbagsak nito. Buti na lang at sakto namang pumagitan si Wiz para iligtas sila. Habang parehong nagpatuloy si na Goku at Beros sa kanilang matinding labanan, nagawa ni Goku na magdulot ng ilang pinsala kay Beros. Gayunpaman, binalaan ni Beros si Goku na huwag maliitin ang kapangyarihan ng isang Diyos. Bilang tugon, pinakawalan ni Goku ang isang Kamehameha upang subukan ang kanyang lakas laban kay Beros. Nagdulot ito ng pagtaas ng lakas ng mga shockwave. Nang akala nila ay matatalo si Goku, tumanggi si Goku na umatras at pinakawalan ang kanyang buong kapangyarihan, na naging dahilan upang makompress ang pinagsamang pag-atake ng dalawa. Kahit alam ni Goku na mas malakas si Beerus kaysa sa kanya, tumanggi pa rin siyang sumuko at gumawa ng pagsabog. Dahil dito, naisip ng lahat sa Earth na dumating na ang wakas. Nakapagtataka, nakaligtas sila, iniisip ni Mr. Satan na ang kanyang naisip na kapangyarihan ay nagpoprotekta sa Earth. Na-neutralize talaga ni Beros ang lahat ng enerhiya. Napagtanto ni Supreme Kai na hindi pa nailalabas ng God of Destruction ang kanyang buong kapangyarihan, na ikinainis ni Goku dahil naniniwala siya na kung kailangan niyang gamitin ang kanyang buong kapangyarihan laban sa isang sayan, ito ay masyadong nakakahiya. Gayunpaman, ipinagpatuloy nila ang kanilang labanan, at sa pagkakataong ito ay ginamit ni Goku ang kanyang ulo sa pag-atake, na naging sanhi ng pananakit ni Berus at inakusahan siya ng pagdaraya biglang napagtanto ni Berus na naabot na ni Goku ang kanyang limitasyon sa sandaling ito si Goku ay nagbagong anyo pabalik sa isang super saiyan na hindi pa napagtanto ni Goku nalampasan ni Goku ang kanyang mga limitasyon at ngayon ay may kakayahang matamaan si Berus na ikinagulat ni Berus bulalas niya malinaw na wala ka sa super saiyan god ngayon hanggang sa sandaling ito ay napagtanto ito ni Goku ang enerhiya ng Super Saiyan God ay sumanib sa kanya. Ipinagpatuloy ng dalawa ang kanilang matinding laban na labis na ikinatuwa ng dalawa. Sa sandaling ito, pareho silang mahigpit na nag-away sa isa't isa na naging sanhi ng pagyanig ng Earth. Sa kabila ng patuloy na pag-atake ni Beros, kahit na sinaktan ng mga pag-atake ng clone, si Goku ay nagpatuloy sa pagtaas ng kanyang kapangyarihan at lumaban. Nagawa niyang paikuti ng mga mesa, pinadala si Beros sa kalawakan. Habang nagsimulang mapagod si Goku, napagtanto niya na natalo siya at determinado si Beros na sirain ang Earth dahil iyon ang kinalabasan na itinakda ng labanan. Sa sandaling ito, naisip ni Goku ang lahat, kaya agad siyang tumalikod at naglunsad ng Kamehameha Wave. Gayunpaman, lumitaw ang isang napakalaking globo ng enerhiya at ginamit ito ni Beros upang kontrahin ang pag-atake ni Goku. Kahit na naabot na ni Goku ang kanyang limitasyon, kailangan pa rin niyang ihinto ang energy sphere para protektahan ang Earth. Sa huli, natalo si Goku. Mabilis na sumugod si Vegeta para alalayan siya. Inakala ng lahat na sa pagkakataong ito ay mawawasak ang daigdig, ngunit ang nakakagulat, napalampas ni Beros ang kanyang paglansad at nakatulog, na nagiiwan sa lahat na nataranta at hindi maintindihan kung ano ang nangyari. Sinabi ni Whis na matutulog siya ng napakatagal. Kapag nagising siya, baka makalimutan niya ang pagsira sa Earth. Nagpasalamat din siya kay Goku sa pakikipaglaro kay Beerus, kaya bumalik sila. Nagpanggap lang pala siya na natutulog dahil ayaw na niyang sirain ang Earth. Labis na nagulat si Beerus sa lakas ni Goku, kahit na sa labanang ito ay hindi ginamit ni Beerus ang kanyang buong kapangyarihan. Sa huli, ligtas ang Earth. Sinamantala ni Goku ang pagkakataong punuin ang kanyang chan at nangako na sa susunod na pagkakataon ay hahayaan niya si Vegeta na subukang mag-transform sa isang Diyos. Nang aasar pa si Goku kay Vegeta dahil nung natamaan si Bulma, sobrang nagalit siya, ang kulmo daw. Pagkatapos ng kanyang pakikipaglaban kay Beros, bumalik ang ating Goku at ipinagpatuloy ang kanyang buhay bilang isang magsasaka. Nang makita ang pagdating ni Krillin, agad siyang hinimok ni Goku na magsanay ng magkasama. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang sobrang lakas ni Goku ang naging dahilan ng pagkakahampas ni Krillin sa isang bato. Samantala, walang humpay na nagsasanay si Vegeta na naglalayong malampasan si Goku at makamit ang kapangyarihan ng mga Diyos. Pansamantala, nahanap ni Wiz ang kanyang sarili na hinikayat ni Bulma na lumabas upang kumain, lahat para sa layuning makakuha ng pagkakataon sa pagsasanay para kay Vegeta sa planeta ni Beerus. Biglang naramdaman ni Vegeta na hindi ordinaryo si Whis. Bakit ang isang butler ay nagtataglay ng enerhiya na mas malakas pa sa isang god of destruction? Sabi ni Whis dahil ako ang nagsasanay kay Beros. Ang iyong paraan ng pagsasanay ay hindi hihigit kay Beros. Biglang isinantabi ni Vegeta ang lahat ng kanyang pagmamataas at nakiusap kay Whis na sanayin siya. Gayunpaman, tumanggi si Whis. Sinabi ni Vegeta, nasubukan mo na ba ang pinakamahusay na pagkain sa Earth pa? Salamat sa isang mangkok ng instant noodles, nagbago ang isip ni Whis at pumayag na kunin si Vegeta para sa pagsasanay. Nang marinig ni Goku na kalahating taon nang magsasanay si Vegeta sa planeta ni Beerus, nainggit siya at hiniling na pumunta rin. Gayunpaman, pinagalitan siya ng kanyang asawa, sinabing iiwan mo lang ang buong pamilya sa gutom. Sa kabila nito, tumakas pa rin si Goku para hanapin si Whis. Sa hindi inaasahan sa pagkakataong ito, kagad na pumayag si Whis at sinabing ito na ang oras. Gayon paman, kailangan muna niyang kumain. Biglang pumunta si Chichi at iniling na bumalik si Goku sa trabaho at alagaan ang kanilang apo. Ngunit na natiling determinado si Goku na pumunta. Sa panlabas, ipinakita niya ang pagnanais na panatilihin si Goku. Ngunit hindi nalungkot si Chichi dahil alam niyang ito ang personalidad ng kanyang asawa. Sa wakas, dumating si Goku sa lokasyon na nakakagulat kay Vegeta. Naramdaman ni Goku na lumakas si Vegeta, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, pumunta rito si Vegeta upang maging isang utosan. Kailangan muna nilang palitan ang padding ng kama para kay Berus nang hindi ito ginising. Halos matamaan siya. Pagkatapos nilang matapos ang kanilang mga gawain, maaari na nilang simulan ang kanilang pagsasanay. Inutusan ni Whis ang dalawa na iangat ang mga dumbbells na ito at tumakbo sa napakalayong distansya. Kung bumagsak sila, hindi na sila makakabalik. Sa wakas, pareho silang natapos sa sesyon ng pagsasanay. Kinabukasan, pinayagan silang dalawa ni Whis na makipagspar sa kanya. Gayunpaman, siya ay talagang napakalakas, na ginagawang imposible para sa kanila na matamaan siya. Parehong sinuri ni Whis ang kanilang mga kahinaan at ipinakilala sila sa isang espesyal na kasanayan, na maaring paghiwalayin ng mga aksyon ng katawan at isip na tinatawag na Ultra Instinct. Maging si Berus ay hindi pa ito lubos na nakabisado. Kaya nagpatuloy silang dalawa sa kanilang pagsasanay. Pero kahit anong away nila, hindi pa rin nila mahawakan si Whis. Hinarangan pa niya ang kanilang mga atake gamit lamang ang isang daliri. Sa kailaliman ng impyerno sa sandaling ito, dinala si Frieza sa isang napakasayang lugar, araw-araw na kumakanta at sumasayaw. Iyon ang pinakakinasusuklaman ng isang kontrabida na tulad niya. Samantala, ang mga nasasakupan ni Frieza ay naghahanap ng paraan para buhayin siya natuklasan nila na mayroong pitong Dragon Ball sa mundo. Magagawa nila ang anumang hiling, kaya pumunta sila sa Earth at nakawin ng lahat ng Dragon Ball na kinukolekta ni Pilaf. Sa sandaling ito, ang Eternal Dragon ay ipinatawag. Hinihiling nila ang muling pagkabuhay ng dakilang emperador na si Frieza. Sa wakas, ang pinakakilalang kontrabida sa universo, si Frieza ay muling nabuhay, na naging dahilan upang maramdaman ni Goku na mayroong isang bagay na hindi kapanipaniwalang mapanganib na mangyayari. Ang unang bagay na gusto niyang gawin ay maghiganti kay Goku. Gayunpaman, nang malaman na natalo ni Goku si Majin Buu at nakipag-clash pa sa God of Destruction, napagtanto niya na ang kanyang kasalukuyang lakas ay hindi sapat. Gayunpaman, bilang isang kababalaghan na hindi kailanman nagsanay, nagpa siya siyang magsanay sa loob ng apat na buwan upang maging isang di matatalo na Diyos. Samantala, ipinagpatuloy ni Nagoko at Vegeta ang kanilang pagsasanay, hinahasa ang kanilang kontrol sa K. Biglang naramdaman nilang dalawa ang isang bagong bukal ng kapangyarihan na umaagos sa loob ng kanilang mga katawan. Sa wakas, nagkamali din si Berus. Hindi niya maintindihan kung bakit pumunta rito si Nagoko at Vegeta, Nakikita silang dalawa na laging naghahangad ng higit na kapangyarihan. Kaya nagtatanong siya, gusto mo bang maging kahalili ng Diyos ng pagkasira? Sa wakas, dumating si Frieza sa Earth, na ipinadama sa lahat ang mapanganib na enerhiya na nagmumula sa kanya. Pinuno ng sampung libong sundalo ni Frieza ang kalangitan, na naging sanhi ng pag-aalala ng lahat. Ngunit nag-aalala lamang si Frieza tungkol sa kinaroroonan ni Goku binibigyan niya silang lahat ng sampung segundo lamang upang dalhin si Goku dito, ngunit tila imposible iyon, kaya napilitan silang labanan siya upang protektahan ang mundo. Nanunuya si Freza habang balak niyang gamitin ang mga kaibigan ni Goku para ibanta siya. Ang buong grupo ay pinahihirapan ng mga lalaking hench ni Freza, habang si Goku ay nananatiling nakakalimot, nagsasanay kasama si Vegeta inihatid sila pareho ni Whis sa isang hiwalay na dimensyon para sa pagsasanay at kontrol ng ki. Dito, sinimulan nilang maramdaman ang ki ng mga Diyos. Samantala, si Gohan ay patuloy na nakikipaglaban sa commander ni Frieza at nagtagumpay na talunin siya, na nagtutulak kay Frieza sa kabaliwan habang naaalala niyang natalo siya ni Goku. Nang malapit na niyang tapusin si Gohan, pumasok si Piccolo upang protektahan ang kanyang disipulo nang makita ang kanyang master na si Piccolo na bumagsak sa kanyang harapan, na nagparamdam kay Gohan na walang magawa. Habang si Nagoko at Vegeta ay hinahabol at inaatake ni Beerus dahil naglakas loob silang kainin ang lahat ng kanyang pizza, natanggap ni Whis ang agarang mensahe ni Bulma. Agad niyang hiniling na ibalik si Nagoko at Vegeta dahil nabuhay muli si Freza, na naging sanhi ng pag-aalala ni Nagoko at Vegeta. Agad nilang hinanap ang ng lahat upang agad na magteleport teleport pabalik. Samantala, nakatakdang alisin ni Frieza silang lahat. Si Gohan, na pinalakas ng galit, ay inilabas ang lahat ng kanyang lakas, hindi sinasadyang tinulungan si Goku at nagteleport pabalik upang iligtas siya. Sa wakas, nakatagpo muli ni Frieza si Goku. Nasaksihan si Vegeta na madaling natalo si Ginyo sa isang suntok. Napagtanto ni Frieza na mas lumakas si Vegeta at kumpiyansa siyang nakatayo sa harapan niya kaya nagpa siya siyang ipakita sa kanila ang kapangyarihang natamon niya sa pamamagitan ng pagsasanay. Kaagad na naglabas si Frieza ng napakalaking lakas, kahit na pinatay ang lahat ng libo sa kanyang mga sundalo, para lamang ipakita ang kanyang kapangyarihan kay Goku. Dahil dito, nagpa siya si Goku na siya na muna ang haharap. Kahit na alam niya ang napakalaking lakas ni Frieza, ngunit hindi kailangan ni Goku na magtransform sa isang super saiyan. Tanong ni Freza, bakit hindi ka nag-transform? Na sinagot ni Goku, hindi ko kailangan mag-ibang anyo para labanan ka. Pareho silang nagsimulang humakbang pasulong, naghahanda upang harapin ang isa't isa at agad na magpakawala ng afeksyon na puno ng mga suntok, ngunit sila ay pantay na tugma. Biglang inidirekta ni Frieza ang kanyang pag-atake patungo sa kaibigan ni Goku, sinusubukang mahuli siya ng hindi nakabantay. Kahit na siya ay isang tusong individual, hindi pa rin pinakawalan ni Goku ang kanyang buong lakas. Nakakainis ito kay Vegeta dahil hindi sineseryoso ni Goku ang laban na nag sa kanya na patuloy na maningil kay Goku. Naniniwala si Frieza na gustong bumalik ni Vegeta sa kanyang serbisyo, ngunit gusto lang ni Vegeta na palitan ng lugar si Goku. Kaya't nagpasya si Goku na ihayag ang kanyang tunay na kapangyarihan na naging Super Saiyan Blue, isang estado na mas malakas kaysa sa Super Saiyan God. Alam na ang kapangyarihan ni Goku ay umabot na sa makajos na antas, sinimulan din ni Frieza na ipakita ang kanyang tunay na lakas bilang isang kababalaghan na hindi pa nagsanay noon. Ang kanyang kapangyarihan ay umabot sa isang perpektong estado nang siya ay seryosong nagsanay, at ang form na ito ay tinutukoy bilang Golden Frieza. Sa kapangyarihang ito, inaangkin niya na makakamit nila ang kanilang wakas. Ngunit si Goku ay hindi nagpapakita ng anumang palatandaan ng kahinaan, patuloy na umaatake pabalik sa kanya. Habang ang lahat ay namangha sa napakatinding labanan, biglang lumitaw si Nawis at Beros, naghahanap ng pagkain dahil sa kanilang matinding gutom. Nagsimulang madaig ng kapangyarihan ni Freza si Goku. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita niya ang God of Destruction. Tanong ni Freza, anong ginagawa mo dito? Hindi mo naman ako pipigilan sa paghihiganti, tama ba? Sagot ni Beerus, nandito lang ako para manood, gawin ang anumang gusto mo. Kaya ipinagpatuloy ni Frieza ang pag-atake kay Goku, na ngayon ay ganap na nalulula sa kanya. Sinabi ni Beerus na si Vegeta lang ang makakatulong kay Goku, ngunit sumasalong at si Whis, na sinasabing mas gugustuhin nilang matalo kaysa magtulungan. Si Frieza ay nagdadala ng matinding sama ng loob kay Goku dahil sa pagpapadala sa kanya sa impyerno noong nakaraan kaya ngayon ay gusto niyang ibalik ang lahat, sa pag-aakalang siya ay nanalo sa pagkakataong ito. Gayunpaman, sa kabutihang palad si Goku ay nananatiling hindi nasaktan. Napagtanto niya na si Frieza ay pagod na, hindi pa nasanay sa kanyang bagong anyo. Kaya sinimula ni Goku na seryosohin ang laban. Ito ay kapag ang tunay na mapagpasang labanan ay tunay na magsisimula. Pinapayagan ni Goku si Frieza na ipakita ang kanyang kapangyarihan, alam na naabot na niya ang kanyang limitasyon sa ngayon. Pagkatapos ay sinimulan niya ang pag-counter attack kay Freza. Lumalabas na simula pa lang ng laban, natuklasan na ni Goku ang kanyang kahinaan sa stamina. Sa pag-aakalang nanalo siya, ibinaba ni Goku ang kanyang bantay para lamang tambangan mula sa likuran. Ito ay isa pang tusong plano ni Freza. Habang tinutupad na niya ang kanyang hangarin na magigante, kumagit na si Vegeta, pinipigilan siya. Sa oras na ito, ako naman ang lalaban sa iyo. Minsang nabanggit ni Whis na ang kahinaan ni Goku ay ang kanyang walang malasakit na kalikasan, ngunit hindi pa rin siya natutong maging maingat. Sa kabutihang palad, salamat sa Senzu Beans na nakaligtas si Goku. Nagtanong si Frieza, anong karapatan mo para labanan ako? Sa hindi inaasahang pagkakataon, inilabas ni Vegeta ang kanyang kapangyarihan, na nagpapakita na siya rin ay umabot sa makajos na antas. Ang estadong ito ay resulta ng sariling pagsasanay ni Vegeta. Sa puntong ito, ganap na walang pagtatanggol si Frieza at nawawala ang kanyang Golden Frieza na anyo. Bigla niyang inilipat ang kanyang pagtuon sa pagsira sa Earth, na naglalagay sa sangkatauhan sa matinding panganib. Tanging ang grupo ni Goku malapit kay Whis ang nananatiling ligtas. Habang sinisisi ni Goku ang kanyang sarili para sa kanyang kawalan ng kakayahan, ipinahayag ni Whis na maaari niyang ibalik ang oras sa pamamagitan ng tatlong minuto. May isang pagkakataon lang si Goku na iligtas ang Earth. Nang bumaliktad na ang oras, nag-transform si Goku, na nagpakawala ng isang makapangyarihang kamehameha kay Frieza, na nagpabalik sa kanya sa impyerno. Sa wakas, ligtas na ang Earth at nag-organisa si Bulma ng isang celebratory feast para sa lahat. Para naman kay Frieza, patuloy siyang pinahihirapan ng mga kaibig-ibig na mga anghel. Pagkatapos, parehong bumalik si Goku at Vegeta sa planeta ni Beerus. Para ipagpatuloy ang kanilang pagsasanay, kailangan nilang magsuot ng heavy gravity suit at magsagawa ng mahigit 50,000 gravity enhanced push-up. Biglang dumating ang isa pang God of Destruction, na nagtatanong tungkol sa kapakanan ni Berus. Ang bagong dating na ito ay si Champa, ang kambal na kapatid ni Berus mula sa Universe 6. Ipinaliwanag ni Whis na mayroong kabuo ang labindalawang universo, na ang kanilang kasalukuyang universo ay ang Universe 7. Ipinakita ni Champa ang pinakamagandang ang itlog mula sa Universe 6, ngunit nakita ni Berus na hindi ito kapansin-pansin at nag-aalok sa kanyang kapatid ng pinakamasarap na pagkain na nagmula sa Earth, ang Instant Noodles. Nagulat ito kay Champa, agad niyang inutusan ang Angel na si Vados na kapatid ni Whis na siyasatin kung ang Universe 6 ay may Earth. Sa kasamaang palad, ang Earth ng Universe 6 ay nawasak sa isang digmaan na ikinadismaya ni Champa pagkatapos ay hinamon niya si Berus sa isang labanan, ngunit si Whis ay namagitan, na nagbabala na kung ang dalawang Gods of Destruction ay maglalaban, ang parehong mga universo ay lilipulin. Nagmumungkahi si Champa ng alternatibo, pumili ng limang mandirigma bawat isa para sa isang paligsahan. Ang premyo ay ang pitong Super Dragon Ball. Mas malakas pa ang mga ito kaysa sa normal na Dragon Ball ng planetang Namik at walang limitasyon sa mga gustong hilingin. Ang balitang ito ay labis na ikinatuwa ni na Goku at Vegeta. Gayunpaman, si Champa ay nakahanap pa lamang ng anim na Super Dragon Ball sa ngayon. Iminumungkahi ni Goku na maaaring tumulong si Bulma sa paghahanap ng ikapitong Dragon Ball, kaya itinakda niya ang labanan na magsimula sa isang linggo. Malaki ang kumpiyansa ni Beerus sa lakas ni Goku, habang si Champa naman ay masyadong kulang sa kanya hindi alam ni Champa ang napakabigat na gravity suit na suot ni Goku, na tumitimbang ng higit sa isang libong tonelada. Sa puntong ito, pinili ni Champa ang venue ng tournament at ipinakita ang anim na napakalaking Super Dragon Ball, bawat isa ay kasing laki ng isang buong planeta. Gumagawa siya ng fighting stage mula sa pinakamatigas na material sa universo. Ang lahat ay bumalik sa Earth upang kumansulta sa Eternal Dragon tungkol sa lokasyon ng huling Super Dragon Ball. Nang makita si Beros, agad na natakot ang Eternal Dragon, ngunit hindi mahanap ng kanyang kapangyarihan ang Dragon Ball sa ibang mga universo. Dapat silang maghanap ng ibang paraan. Noong gabing iyon, ibinunyag ni Beros kay Goku na ang pinakamalakas na manlalaban sa Universe 7 ay pinangalanan muna ka, na si Goku ay nasa pangalawa. Ito ay agad na nagpa-excite kay Goku at ginagawa siyang sabik na subukang labanan siya. Gayunpaman, siya ay pinagalitan ni Beros at sinabing mag-focus na lang sa tournament. Kaya kinaumagahan, nagtakda si Goku na maghanap ng dalawa pang miyembro ng koponan. Ang una niyang pinili ay si Majin Buu at ang isa ay si Piccolo. Pagdating, nakita niya si Gohan sa pagsasanay. Sa kalaunan, sumang-ayon si Piccolo na lumahok. Sa wakas, matagumpay na nakagawa si Bulma ng radar para mahanap ang isang Super Dragon Ball sa tatlong araw na natitira bago ang paligsahan, iminumungkahi ni Goku kay Vegeta na magsanay sila ng magkasama sa Hyperbolic Time Chamber, kung saan ang tatlong taon sa loob ay isinasalin sa tatlong araw sa labas. Sa puntong ito, parehong nasa sabik si Goku at Vegeta na makipagkompetensya laban sa Universe 6. Sa wakas, dumating na ang oras. Si Whis ay nagbibigay ng isang spaceship para sa lahat upang maglakbay at manood ng paligsahan na ito. Tanging si Goku at Vegeta ang hindi pa dumarating. Sa sandaling ito, pareho silang dumating na puno ng balbas sa kanilang mga mukha. Pinagalitan sila ni Bulma para maligo. Umalis sila at kalaunan ay kinuha si Monaco, ang pinakamalakas na manlalaban ng Universe 7. Hinahamon ni Goku si Monaco sa isang laban kahit na ipinagbabawal ni Beerus na hawakan siya. Sina Vegeta at Piccolo naman ay nagdududa sa lakas ni Monaco biglang sumuntok si Goko sa kabila ng mga tagubili ni Berus na wag siyang hawakan. Sa wakas, nakarating na sila sa venue ng tournament. Nagtatawanan ang dalawang Diyos ng pagkasira, pati ang Supreme Kai ay dumating para manood. Sa puntong ito, sinusuri din ng lahat ang kanilang mga kalaban. Napagtanto nila na mayroong isang individual na kahawig ni Freza, isang individual na nagmumula sa isang malakas na pagalit na aura, kahit na ang Saiyan ay mayroon, na ikinagulat ni Vegeta sa kabila ng pagiging kambal na universo ng Universe 6 at 7, may mga makabuluhang pagkakaiba. Ang mga Saiyan mula sa Universe 6 ay namumuhay ng maayos, ngunit sila ay masyadong mahina. Sa wakas, magsisimula na ang laban, na ang arena ay napapalibutan ng isang matibay na hadlang. Ang unang kalahok na pumasok sa arena ay si Goku, na nakatakdang harapin ang kalaban na parang oso. Ginagamit ng kalaban ang kanyang katawan para madaig si Goku ng tuloy-tuloy, ngunit pinananatili ni Goku ang kanyang tradisyonal na estilo ng pakikipaglaban at hindi ito lumalabas sa simula. Ito ay humantong sa Universe 6 upang maniwala na si Goku ay isang walang ingat na manlalaban na walang labis na banta. Sinubukan ni Goku ang Kamehameha, ngunit ni isang hibla ng kanyang buhok ay hindi nalalagas. Napagtanto ni Goku na ang kanyang kalaban ay maaaring sumipsip ng lahat ng paraan ng pag-atake, na nagudyok sa kanya na baguhin ang mga taktika kung hindi gumana ang paghampas, itatapon niya. Dahil sa diskarteng ito ay naitapon ang kanyang kalaban sa arena at matalo sa laban, na ikinagalit ni Champa, na sinumpa ang Universe 7. Ang susunod na kalaban ni Goku ay si Frost, na may kapansin-pansing pagkakahawig kay Frieza mula sa Universe 7. Gayunpaman, siya ay mukhang napaka-friendly, ganap na naiiba mula sa mapanganib na Frieza. Sinabihan siya ni Goku na magbago at inilabas ni Frost ang kanyang kapangyarihan na sinasabing ito ang kanyang huling anyo. Ganun pa man, napakalakas din niya. Sa Universe 6, si Frost ay itinuturing na isang bayani na laging nagpo-protekta sa lahat. Sa puntong ito, naisip ni Goku na maaaring itinatago pa rin ni Frost ang kanyang tunay na lakas. Kaya nag siya sa isang Super Saiyan na ikinagulat ng Universe 6. Dahil mula noon ang mga sayan sa kanilang universo ay hindi alam ang tungkol sa mga pagbabago. Sa wakas, inilabas niya ang kanyang tunay na kapangyarihan. Ngunit kahit na iyon, hindi ito sapat upang pantayan ang lakas ni Goku. Siya ay patuloy na pinatumba ni Goku, at nakita ang determinasyon ni Frost na manalo, lahat ay nakiramay. Biglang nakaramdam ng pagkahilo si Goku at bumagsak siya sa labas ng arena. Nang makitang natalo si Goku, nagulat ang lahat at idineklara si Frost na panalo. Gayunpaman, lumapit pa rin siya kay Goku at inaliw siya. Nang bumalik si Goku, pinagalitan siya ni Beerus sa hindi pagseryoso sa mga bagay-bagay. Nagsimula itong mag-alala kay Beerus. Ang sumunod na laban ay si Piccolo. Nagsimulang magduda si Vegeta at Jaco kung paano natalo si Goku ng isang taong tila mahina. Sa puntong ito, nagsimulang mangalap ng enerhiya si Piccolo. Naghahanda na gamitin ang kanyang espesyal na beam cannon, kaya tuloy-tuloy niyang hinarangan si Piccolo, na naging dahilan upang siya ay masugatan. Pagkatapos ay ginamit ni Piccolo ang shadow clone technique mula kay Naruto para makaabala sa kanya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagawang pasukin ito ng kalaban. Sinubukan ni Piccolo na immobilize siya gamit ang rubber arm technique ni Luffy. Biglang, natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang sitwasyon na katulad ni Goku, nahihilo at kalaunan ay natalo ng strike ng kalaban. Kaya, inangkin ni Frost ang tagumpay. Biglang pumasok si Jaco at inakusahan si Frost ng pagdaraya. Ito ay lumabas na si Frost ay nagtago ng isang sandata sa kanyang kamay na humantong sa referee upang ma-disqualify siya. Isa rin pala siyang tuzong individual, walang pinagkaiba kay Freza sa kabila ng pagnanais ni Champa na harapin ang kasuklam-suklam na lalaki mismo at iligtas ang mukha, si Vegeta ay tumayo at nais na labanan siya. Sinabi niya na hindi pa niya ibinubunyag ang kanyang trump card, kaya nag-transform si Vegeta sa isang Super Saiyan at isang suntok lang ay pinaalis siya sa arena. Nanalo si Vegeta, kaya pinayagan si Goku na bumalik sa laban. Gayunpaman, nais lamang ni Goku na makipag kay Monaco patuloy na pinipigilan siya ni Berus na sinasabi na si Monaco ay lubhang mapanganib. Habang naghihintay ng karagdagang protective layer para sa arena, sinubukan ni Frost na nakawin ang cube at tumakas. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakatagpo niya si Hit, isang maalamat na asasin mula sa Universe 6. Inatake siya ni Hit nang hindi niya namamalayan, nahuli siya sa kawalan. Samantala, Nagpatuloy ang laban ni Vegeta at humaharap siya sa isang robotic na kalaban na nagtataglay ng napakalaking lakas at bilis, dahil sa loob ng kanyang katawan ay puro magma. Ang kalaban na ito ay nagpakawala ng apoy upang talunin si Vegeta. Kahit na siya ay naging isang Super Saiyan, gayon paman, nagsimulang makaramdam si Vegeta ng matinding init at discomfort na nagmula sa katawan ng kanyang kalaban, na naging mahirap para kay Vegeta na makipaglaban. Sa isang punto, tila na si Vegeta, ngunit nagawa niyang tumayo sa isang piraso ng basag na arena. Napagtatanto na ang kanyang pride ay nailigtas sa pamamagitan ng maswerteng basag na piraso na ito, pinakawalan ni Vegeta ang kanyang buong kapangyarihan, sinira ang proteksyon na hadlang at naging sanhi ng pagkalat ng mga labi sa lahat ng dako. Pagkatapos ay naghatid siya ng isang tiyak na suntok sa kanyang kalaban. Kahit na nailabas na niya lahat ng lakas niya ay hindi pa rin siya makatayo. Sa huli, Nagwagi si Vegeta. Sa sandaling ito, parehong nakatutok si Nagoku at Vegeta sa isang manlalaban mula sa Universe 6. Samantala, inaayos ni Nawis at Vados ang arena, kahit na pinalawak ito ng malaki. Ang sumunod na kalaban ni Vegeta ay si Kaba, isang mandirigmang sayan. Inaasahan ni Vegeta ang laban na ito. Pareho silang patuloy na nakikibahagi sa isang matinding pakikibaka. Biglang hiniling ni Vegeta kay Kaba na mag-transform sa isang Super Saiyan, ngunit hindi alam ni Kaba kung paano ito gagawin. Sa halip, hiniling niya kay Vegeta na turuan siya. Ito ay nagpabigo kay Vegeta na nagtataka, ang isang Saiyan na tulad niya ay naging napakahina. Walang humpay na inatake ni Vegeta si Kaba, na ginagawang maramdaman ng lahat bilang isang kontrabida. Pagbabanta ni Vegeta Pagkatapos ng labanang ito, wawasakin ko ang iyong planeta, lilipulin ko ang buong tribo mo. Nagdulot ito ng galit ni Kaba na naging dahilan upang mailabas niya ang kanyang nakatagong kapangyarihan. Matagumpay siyang nagbagong anyo sa isang super saiyan, itinulak pabalik si Vegeta at nagulat ang lahat. Ito ba ang galit ng saiyan? Gayon pa man, nanatiling kontento si Vegeta at sinabing, "Natuto ka na ngayon, huwag kalimutan ang pakiramdam na ito." Napagtanto ni Kaba na tinuturuan siya ni Vegeta. Sa sandaling iyon, inihayag ni Vegeta ang kanyang kasalukuyang pinakamalakas na anyo kay Kaba na nakuha pa ang atensyon ni Hit. Isang suntok lang natalo ni Vegeta si Kaba kaya nanalo si Vegeta. Ipinagpatuloy niya ang pagtuturo kay Kaba na ang mga Saiyan ay kailangang magkaroon ng pagmamataas kaya nakikita rin siya ni Kaba bilang kanyang master. Sa wakas, ang pinakamalakas na manlalaban ng Universe 6 ay umakyat sa entablado, ang maalamat na mamamatay tao, si Heat. Nang maramdaman ang kanyang mabigat na kalaban, naging excited si Vegeta. Nag-assume ito ng isang defensive stand ng walang anumang opening at sa isang strike lang, pinabagsak niya si Vegeta, hindi man lang siya pinahintulutan na makita ang pag-atake. Kahit si Goku ay hindi ito nakikita. Patuloy na natagpuan ni Vegeta ang kanyang sarili na tinamaan sa mga vulnerable spot, na nagunjuk sa kanya na panatilihin ang distansya. Ngunit napatunayang walang saysay, napaisip tuloy si Vegeta, sinusubukang hanapin ang sikreto ng kanyang kalaban. Hindi niya ito maisip, kaya nagpa siya siyang direktang maglunsad ng pag-atake. Sa hindi inaasahang pagkakataon, madaling natalo si Vegeta ng kanyang kalaban, na ikinagulat ng lahat. Nakilala ni Jaco na ang mga teknik ni Heat ay nagsasangkot ng paglaktaw ng oras, na nagpapahintulot sa kanya na manipulahin ang oras. Sa wakas ay dumating ang turn ni Goku na lumaban. Nagsimulang mag si Beros para kay Goku. Tinanong ni Whis, wala na ba tayong Monaco? Nakapagtataka, si Monaco ay isang regular na tao lamang na dinala ni Beros upang hikayatin si Goku. Ginulat ni Goku ang lahat sa pamamagitan ng hindi kaagad na nagbago, na nagbabalak na pahabain ang laban. Naisip nito ni Hit na si Goku ay baliw. Sa kabila ng lahat ng pag-atake ni Goku ay napawalang bisa, gumawa siya ng paraan para kontrahin ang pag ng oras ni Hit. Lumalabas na si Hit ay maaring mag-freeze ng oras sa loob ng 0.1 second, kaya nahulaan na ni Goku ang kanyang pag-atake ng maaga. Dumating na ang oras para maging seryoso si Goku naglunsad siya ng sunod-sunod na pag-atake kay Heat, na naging dahilan upang magsimulang umatras si Heat. Ang 0.1 second time skip ability ay hindi na kay Goku. Bilang resulta, inilabas ni Heat ang kanyang buong potensyal. Sa labas, parang nangingibabaw si Goku, pero tinamaan pa rin siya ng isa sa mga atake ni Heat. Salamat kay Goku, napataas ni Heat ang kanyang time skip sa 0.2 segundo. Gayunpaman, ang mga sayan ay nagtataglay ng kakaibang kakayahan. Habang lumalaban sila, mas lumalakas sila. Si Goku ay patuloy na tinutamba ni Hit, ngunit patuloy siyang bumangon. Lumalabas na nagtatago pa rin siya ng lihim na pamamaraan para magkaroon ng rematch kay Beros. Pinagsama ang Kaioken sa Super Saiyan Blue, ang kapangyarihan at bilis ni Goku ay tumaas ng gusto. Siya ay ganap na nalampasan ang mga kakayahan ni Hit sa paglaktaw ng oras. Gamit ang bagong natagpo ang lakas na ito, pinakawalan ni Goku ang kanyang buong kapangyarihan at tinapos ang laban na naging sanhi ng pagkawasak ng buong arena, ngunit hindi pa rin natatalo si Hit. Lumalabas na nasira niya ang kanyang limitasyon sa huling sandali na iyon. Kinilala ng dalawang mandirigma ang lakas ng bawat isa at mabilis na ipinagpatuloy ang kanilang mga paninindigan sa labanan. Gayunpaman, napagtanto ni Champa na naabot na ni Goku ang kanyang limitasyon. Bigla niyang binitawan na ang mga kalahok ay mga pon lamang sa kanyang laro, ngunit ang dalawang manlalaban ay nakatutok lamang sa laban. Nang tila natalo na si Goku ni Hit, hindi inaasahang bumalik siya at naghatid ng suntok sa kanya. Pareho na silang pagod, pagkatapos ay hiniling ni Goku kay Berus na alisin ang panon ng walang pagpatay para sa laban. Alam niyang si Hit ay isang asasin at kailangan niyang gawin ang lahat, ngunit patuloy na nagtatalo si na Berus at Champa hindi makapagdesisyon, nagpa siya si Goku na e-forfeit at hamunin si Heat sa isang rematch sa hinaharap. Sa puntong ito, naabot na ni Goku ang kanyang limitasyon. Naiwan lamang si Monaco at Heat, at galit na galit si Beros. Habang naniniwala si Goku na nandoon pa rin si Monaco, ngunit si Goku lang ang nagtiwala kay Monaco bilang pinakamalakas. Akala ni Beros ay tapos na ang lahat. Napagtanto dinihit ang sitwasyon at nagpa siya na sadyang magpatalo kay Monaco, kaya tinitiyak ang tagumpay ng Universe 7. Lumalabas na sinusubukan nitong ibalik ang laban na natalo niya noong na-forfeit siya laban kay Goku. Gayunpaman, ang desisyong ito ay ikinagalit ni Champa. Nais niyang patayin ang lahat ng kanyang mga mandirigma. Biglang nagkaroon ng isang bagay na nagtanim ng takot sa parehong God of Destruction. May biglang sumulpat na bata sa gitna ng arena. Ito pala ay si Zeno Sama, ang isa na namumuno sa lahat ng labindalawang universo, na naging dahilan upang ang parehong Diyos ng pagkasira ay kailangang ibaba ang kanilang mga ulo. Sa kabila ng kanilang pagmamataas, nakita ni Zeno na nakakatuwa ang kaganapan at nagpas siyang manood. Nang makita ang kasiyahan sa laban, determinado si Zeno na magorganisa organisa ng paligsahan sa labindalawang universo, na nagpapasaya kay Goku. Agad niyang pinuntahan si Zeno habang parehong nasa matinding takot ang God of Destruction. Umabot pa siya sa pagre-request na makipagkamay kay Zeno. Inakala ni Berus na sa pagkakataong ito ay magkakaproblema siya dahil sa kalukohang gawang iyon. Buti na lang at mukhang medyo natuwa si Zeno dito, kaya nagpa siya silang umalis. Sa puntong ito, pinagalitan ni Berus si Goku. Kailangan lang ni Zeno ng isang blink para mabura ang lahat ng labindalawang universe. Sa wakas, natapos ang laban at umalis ang lahat mula sa Universe 6, nagayos ng rematch para sa hinaharap. Hindi pa rin alam ni Bulma kung nasaan ang huling Dragon Ball. Bigla nilang natuklasan na nasa ilalim pala ito ng kanilang mga paa. Ang planetang kinaroroonan nila ay ang ikapitong Dragon Ball. Sinimulan nilang ipatawag ang Super Shenron, isang napakalaking dragon na lumilitaw sa gitna ng galaxy. Pumasok sila sa isang nakakulong na espasyo para makipag-usap sa dragon. Ginamit ni Beros ang wika ng mga Diyos para mag-wish. Pagkatapos mag-wish, nawala ang dragon. Ang grupo ni Goku ay interesado sa kanyang hiniling, habang naramdaman ni Vados na may nagbago. Ang Earth ng Universe 6 ay naibalik. Sa huli, ang grupo ni Goku ay bumalik sa kanilang sariling Earth. Maraming salamat sa panonood. sana nag-enjoy ka sa anime na ito. Mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang updated ka lagi sa mga bagong video na ma-upload namin. At para makatutok sa higit pang Tagalog anime recap, magkita tayo sa susunod.